So nga pala, may mga nakalimutan pa kaming ibigay sa'yo na galing sa supporters from Hong Kong. Wow. Ito, ay grabe. Ito bro, sa gitna. Grabe, ang dami. Ayan, ano pa? Ano ba? Ayan, bali nag-shortcut na tayo, hindi na natin masyadong pinakita, pero napakarami pang padala ang mga taga Hong Kong kay Beyonce. Tapos ito na nga, pagpapasalamat niya. Ha? Thank you po sa mga ano po, nagbigay po nito. Sobra-sobra pong biyaya. Ano, kasap din na. Hindi ko na po alam kung ano. Naka-conscious si ano, naka-conscious si Beyonce. Sa matandaan po. Sobra po ako nagpapasalamat sa inyo. Oh. Sa buong ano po, Kalinga, Kuya Rab, tapos kay Kuya Bal po. Lahat kay Dr. Love po. Yes. Saka sa K-Boys, sa ano po. Dr. Love, ano, salamat po sa inyo. Kung hindi po dahil sa inyo, ano. Hindi mo ako makikilala. Salamat ka sa kanya. Kasi kung di dahil sa kanya, hindi mo ako makikilala. Sabi ni Edo, pasalamat ka kay Kalinga. Pasalamat ka kay kay Dr. Love kasi kung hindi sa kanya hindi mo ako makikilala. Parang may mali, 'di ba? Kung hindi Dr. Love, hindi niya makikilala si Beyonce kasi maaaring kilala na siya ni Beyonce, 'di ba? Hindi pa man siya Kalingap Angels, kilala na siya ni Beyonce. Siya hindi niya kilala si Beyonce. Kaya dapat nga siya yung magpasalamat, 'di ba? Dahil kung hindi dahil kay Dr. Love, hindi niya makikilala si Beyonce. Dapat same sila magpasalamat. Kasi kung hindi dahil kay Dr. Love, parehas silang hindi magkakakilala. Joke lang. Joke lang. Oo nga naman. Hindi lang agad yung naisip niya, no, ni Kalinga Edo na maaaring kilala na siya dati pa ni Beyonce, pero siya, hindi niya kilala si Beyonce. Grabe si Dr. Love. Doc, thank you, Doc. Wow, may pahabol pa. Jordan brand, ay grabe. Thank you po. Grabe, may sapatos pa, oh. Jordan pa nga, may balot pa. Grabe, may balot pa, oh. Grabe. Ay, grabe. Jordan, Baka Beyonce ba ito? libuhin. Ay, patos, eh. Wow. Ako na yung mag-sound Yan yata effect. ito, may Beyonce. Ay, Jordan 4. Oo, Jordan 4 to. Ay, grabe. Kasya ba ito sa'yo? Kasya yan. Ganda. Grabe. Gusto mo? Malapit na sa akin. Kasya ba? Kasya ba? Kaya pala eh. Kumakain ka na kaya tahimik mo eh. Ay, talaga si Arjun, oh. Ito ha. Susukat ko sa'yo para matuwa yung nagbigay. Ano po ba yan? Ako na po, ma. Ano? Ako na po. Ganito yung gusto ko, ako nagsisilbi dito sa'yo. Akin ang tama. Kaya ko na po. Diba? Kaya ko sa mga ano. Kaya mga gano'n. Ako na pumasukan. Di mo kaya yan sarili mo. Alam ko mahihirapan. Oo, may hawak kamay yun ah. Wala, ang laki. Kaya. Teka, di yata ka. Sabi lang, Laki ng pa pa ni ako. Beyonce pala. Matangkad kasi si Beyonce. Yun, no, ganda. Uy. Oh. Kasya. Wow. Sana Sa all. nagbigay po. Thank you daw sa nagbigay. Nailaw po yung sapatos mo? Nailaw eh. Ang ganda. Wow. Bagay sa'yo. Ang ganda ba ga? Ganda nga oh. Wow. Lalong Original. gumanda. Sige nga. Sige muna, oh. Tinanggal Puro agad sa akin, niya. green din. Tinanggal agad ni Beyonce. Da. Ito man sanang dilaw, guys. Huwag naman sa dilaw guys. Marami na kasi siyang dilaw. Wow, ganyan din. Bakit mo tinigal? Bakit mo tinigal? Kopol. Grabe, salamat po. Kuya, natunog po yung sapatos mo? Ay, naku, ato, hindi. Ay, kala ko Ito ay
may ilaw-ilaw eh. Dito natunog, no? Salamat po, grabe, ang ganda. Kitchen din po. Eh, grabe, stretchable pala yun. Ang ganda Ayos. talaga, Tapos grabe. kuya, ino may kitchen no? Amin na lang yung kitchen. Kasyang-kasya, hindi na kailangan. Uy, Dok! Ba't ka naiyak ang tabla? Sa sapatos. Ang dami ko nang na-scout. Huwag ka nang umiyak. Alam ko, nakarating sa akin. Dami na daw yung na-scout. Wala pa nakarating na sapatos sa kanya. Ito na lang sa'yo, ito na lang. Hindi bagay sa'yo. Thank you so much po sa nagbigay ng shoes sa amin. Oh, Grabe ganda po, talaga, conscious pa talaga. Thank you so much po sa nagbigay ng shoes. Grabe. Meron na kami yung pang forma. Yes. Tingnan ha. Maglalabas tayo. Ayo. Ayun sabi ni Edo, suotin daw kapag lalabas sila, 'di ba? Balikarugtong lang 'to nung una nating video kasi masyado nang mahaba 'di ba? Hiniwalay lang natin 'to yung pagsukat niya ng sapatos kay Beyonce. Ayan lang mga kalingap, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.